skin booster set na product ni Shek. Today, gagamitin natin yung Skinbooster, which is yung sabon. Yun na nga yung ginamit ko ngayon na yan, kakaligo ko lang. Then, next natin yung You Give Me the Pill. Yan. So, yung step natin nung una kung paano maglagay ng toner is cotton balls. Tapos, yung konting patak lang niya, hindi pwedeng damihan. Na mako-cover lang yung mukha. Then, gentle lang yung pagpahid. Medyo makapde. Ay, hindi. Bawal to. Itong part po na dito, bawal. Then, matutuyuin lang natin siya ng konti. Tapos, gagamitin natin sunod yung sun body tool. Ayan. Sun body tool. Guys, alam nyo, magabango to. Ito. Masarap siyang gamitin. Mabango na siya, tas moisturizer din siya. Nakakasoft siya ng mukha. Parang akong mumu. For yung day 1 hanggang day 4 natin is medyo ano na siya, merong part dito sa part na to na medyo onti lang naman yung parang nagpipil na siya, pero ang medyo ano ko lang is yung may mga pimples ako na lumabas, siguro kasama yun sa effect na paggamit. So far, okay naman siya. Then, guys, pag ginamit nyo si Skin Booster set, meron yan sa likod na instruction. May mga instruction yan sa likod kung paano mo siya gamitin. Tsaka, guys, huwag kayong magpakaano na pag bumili ka ng box, mag-expect ka na agad na i-effect na agad siya sa'yo. Kumbaga, sabi nga nila, kung gusto mong gumanda, take the risk. Today, natapos na natin yung day 4 na paggamit natin ng Skin Booster set. Sana, sa susunod na video ko is subaybayan nyo yung journey ko sa paggamit ng Skin Booster ni Shek. Sana magustuhan nyo yung video na ginawa ko, and don't forget to like and subscribe my channel para updated ka sa mga videos.